Paano, Sorry. paano pigilan ang pagiging marupok? Ay, marupok din ako eh. Sige, sige. Okay. Eto na lang. Ako din. Katuwaan lang naman to. Sabi ni Ramon Eustaquio Balaba, which is more fun to do with lollipop? Which is more fun to do with lollipop? Dilaan or sipsipin? Bakit sinisipsip ba yung ano? Lollipop? Ah, okay. Ah, okay. Okay, which is more fun to do with sa lollipop? Dilaan or sipsipin? Sipsipin. Why? Wow! Why? Mas feel ko eh. Ako dilaan Mas siya. feel ko yung lollipop. Mas feel ko yung lollipop eh. Para bumubuo. Hindi yung hawakan. Yung hawakan. Ano ba yan? Ay, yun ba yung chupa chups? Oh, yung malaki. Oh, yung malaki. Oh, yung malaki. O yung malaki? Diyos ko, pinagpapawisan ako dun sa... Dilaan. Ha? Mas gusto mo dilaan. Ha? Mas gusto mo dilaan. Dilaan muna. Oo. Para mas paano mo kung masarap ba siya o hindi? Hindi. Susupsupin mo dun eh. Para ano na, okay. Para diretso na, okay. Sipsipin na lang. Susupsupin na lang. Ay, okay. Ito talaga yung gusto kong Hindi ako, hindi ako masyadong talaga dito sa, sa tanong na to. Kasi napapaisip ako dito eh. Paano pigilan ang pagiging marupok? Ay, marupok din ako eh. Marupok din ako. Marupok din ako. Marupok din ako eh. Hindi ko masasagot yan. Ako din. Pero hindi, mahirap eh. Lalo na kung tipong, halimbawa, ex mo, tapos, mahal mo pa pala. Oo. So, parang mahirap pigilan eh. Kahit sabihin nila sa atin na, hindi, you have to love yourself first, parang ganyan-ganyan. Kasi isipin mo yung sarili mo kaysa kanila. Pero pag andun ka kasi sa situation na, itong mahal mo pa talaga siya, wala kang magagawa. Eh, kusang nagdidikta yung puso natin. So, you can control action. Mahirap. Ako hindi ko masagot yan. Sobrang hirap. Hindi ko masagot. Kasi ang rupok ko talaga to the highest level. Hindi marupok. Ha? Marupok din talaga. So, sobra pa sa kawayan. Sobra pa sa kawayan na 20 years old. Yung karupok ko. Sobrang rupok. Sobrang rupok. Hoy, Jimmy, yung question mo ha. Diyos ko, nakakaloka yung pagiging marupok. Marupok ka din po. Marupok ka din po. Marupok ka din. Diba? Charot lang. Okay. Dinadami lang tayo. Dinadami lang tayo. Parang kumukuha lang sila ng idea. Chos. Okay, ano pa bang question dito? Ay, ito. Ano ba to? Ikaw na lang sumagot nito. Gusto mo sagutin? Kasi napunta naman na tayo sa lollipop. Tulog naman na yung mga bata. Kasi Ha? Okay. When was the kasi ito galing kay Jared Richard Aranas Martin. When was the last time you had sex? Tito Boy? Hoy, Jared! Hoy, Jared! Tinitigil-tigilan mo! Shit! Paki-PM? Charot. PM na lang! Ang hirap. Okay. Ako din, hindi ako sasagutin to. Baka wala na akong trabaho pagkatapos. Charot lang. Magsalisan sila. I-PM ko na lang to sa'yo, Jared. Sasagutin ko din to, sagutin din to ni John. Okay. Eto. Okay, last lessons you've learned during this pandemic. Faith. Totoo. Yeah, it's because Elaborate, be. siguro naman kahit hindi nangyari, even though na hindi nangyari yung pandemic, we have alam mo yung courage or faith in God. Oo. Kasi hindi lang naman for just this scenario that you want to talk to God as
for Ah, ah. help, might ask for protection, whatsoever. Pero this time, ito yung mas more na natutunan ko na na mas kailangan natin siya talaga. Alam mo yun? Kasi, siya lang din naman kasi makakasagot na lahat. Kasi ang ano din ano, grabe yung situation natin ngayon. Tapos, grabe. Parang ano, hindi natin in-anticipate yung pangyayaring ito. Na Unexpected. na anything pala can be taken away from us. 'Di ba? Mapabuhay man Parang Ah? Kasi ano alam mo talaga yung pagbigay, kasi pahabol tong mga questions na to kahapon, pahabol yung question na to. So sabi ko ganun, actually ang dami niyang tanong ni ano to, ang question ay galing kay D.A. Evans. So ang dami niyang tanong, so sabi ko ganun, parang ito yung gusto kong sagutin, yung mga lessons you've learned during this pandemic. So sabi ko ganun, anything can be taken away from us. So ano ba pwede natin gawin? Maging mabuti tayong tao. Ganon. Yeah, faith. Oo. Strong faith. And, okay. Follow-up question ako dyan sa'yo. Sige, go. Kasi sinabi mo kasi na anything, ano yun? Anything can be taken away from us. Can be taken from us. Oo. So may nawala na ba sa'yo during pandemic? Ano na? May nakuha ba? May nawala ba sa'yo? May nawala ba sa'yo during pandemic? Wala. Wala. Oo. Okay. Ano lang? Tanong issue, okay. Siguro, bakit akong sumasagot na? Siguro kailangan mo lang wala namang nawala, pero kailangan mong i-value yung mga bagay na meron ka. Maliit man yan o malaki. Whether small thing. Oo, maliit man yan o malaki, kailangan mong i-value yung mga bagay na meron ka. Yun yung tapos maging kontento ka kung anong meron ka. Para sa akin yun yun. Ayan. Ayan. Shout out sa mga exes dyan. Basta mo kontento. Sa mga exes daw dyan, siya sa mga future, sana marunong tayo makontento. Charot! Kaya juwain niyo na ako. Chas! Okay, last question. Ito, pwede namang, actually may pwedeng either way pwede mong anuhin Ito yung last question. Would you consider yourself to be a fix-it-yourself or call an expert type of person? Second, fall on it. Sorry. Fix it yourself or call an expert type of person? Yung second. Yung call an expert. Fall. Totoo. Kasi, I prefer na mas mag-share ako ng idea at the same time ng knowledge or experiences to anyone. Oo. Alam mo yun? Kasi parang feeling ko mas nakakasaya na parang makita mo yung person na tinuruan mo or pinagsabihan mo tapos naging maganda yung result. So, it's a good thing actually. It's a good feeling pag nagawa mo yun. Parang for me, I can manage na isarili ko yung something na, kung yung hindi ko kaya, ganyan. So, yun, second yung pipili. Ako din. Kasi hindi naman all the time tayo, may yung kaya nating i-fix ang mga bagay-bagay. Still, call an expert pa rin. Kasi mas 'di ba? Mas kapag nag-call an expert ka din kasi mas may mga may mga matututunan ka sa iba. Ganon. Yes, and of course, even na pag nagturo ka sa kanila, I'm sure may tuturo din sila sa atin. Totoo. Okay, grabe. Grabe yung pagpawis ko, Grabe yung tanungan. Ganda na tanungan. Ang dami! Sobrang dami nung tanong, sa totoo lang. Pero thank you so much, mga questions nila. At least may natutunan ako sa'yo. So, ang question na lang, last question. Ay, kasi single ka naman na, 'di ba? Hindi Single pala siya. Okay. Sige lang. Okay. So, single siya. So, kung may dyan, mga followers, subscribers natin dyan, single siya, pakihanap na lang si John.
Ipa-plaster ko tong ano mo, ipa-plug ko yung ano mo, yung itsura mo sa aking ano, thumbnail. Ganap talaga ako ng ano, yung picture mo talagang ano, ano yon, 4 na picture na yun yung ilalagay ko. Ang dami. Kinakabahan ako yun. Ako na bahala ako nang bahala doon sa thumbnail ko nung anuhin ko doon. Diyos ko, pinagpawisan ako. Nabihis talaga ako, ha. Ito talaga yung pang top. Ito yung sa baba. Ang sagwa sa baba. Tawag dyan, Ha? new normal. New normal ito. Ito yung tinatawag nilang ano, conference, ano, Zoom conference, matino sa taas, Attire. sa ano sa baba. Oh my God! So, eto na, yun na. Thank you so much, John. So, looking forward. Tanong ako. Ha, ano, sige, go. Di ba tayo tapos? Kaya nga, sige, go. Di ba tayo tapos? Kaya nga, sige, go. Ano? Boyfriend since birth ka naman, di ba? Hana na? No boyfriend since birth. Yes. Or may naging partner ka. No, wala. From honest to goodness. Eh? Yes. Virgin na. No. Okay, kasi I supposed to ask kasi no, kailan yung relationship. Wala. Wala eh. Wala. Ano ba? May nag-try naman ano dati. May nag-try naman ligaw dati, pero hindi ko in-entertain. Ay, Ayun. Hindi ko syempre ang unfair naman kapag ano ko tapos hindi ko din naman sila bet. Ayun, ganun lang. wala sa bagay. Wala, hindi ko ano. Ayun, tanong ko lang. Ayun, hanggang sa napag-iwanan na lang ako. Kasi alam mo ba, 20, sabi kong ganun, jojowa ako kapag pagtapos ng 25 years old ko. Diyos ko, 30 years old na ako ngayon. Amen, 5 years na tuloy. Kaya be careful what you wish for. Be careful what you wish for. Tingnan mo ngayon, 5 years na. Wala na. Nasaan na kayo? Hoy. Hoy, Silabasa ko. Baka pagtapos ng ano na to. Baka pagkatapos ng vlog na to, pandemic. baka sakali lang. Charot. Yun ang question mo? Meron yan. Ayun yun. Oo, wala. Single ako eh. Ever since. And DSB. Pero ang dami kong crush. Crush lang? Diyos ko. Countless. Kasi nga marupok, di ba? Kaya, kasi nga marupok, may mag-message lang sa akin. Diyos ko, reply agad. Uy, sus. May magre-react lang sa my day ko. Ala! Ganon agad. Ano? Message tayo. Oo, react agad. Siyempre, message ka din. Nalangan. Malay mo, di ba yun na yun? Pero hindi pala. Totoo. Di ba? Malay natin. Pero hindi pala. Ano lang. Asumere lang talaga ako ng taon. Asumere ako ng taon. Tingnan wala. Nga. Ang ending nga. Nga. So ano? Okay lang yan. Oo. Ano naman? Sabi ko naman ay darating kung hindi I'm still 30, hindi pa naman ako nakagraduate sa kalendaryo, so carry lang. Mariah Carey. Life goes on. Ha? May 1 year pa. Oh, may 1 year pa, oy. Pero actually magta 31 na ako this year eh. So, Oh, ilang months na lang. oh, Then extend. nagkadilubyo na lang tayo, wala pa rin. Baka naman after this pandemic. After this pandemic. Feeling ko next year. Feeling ko lang. Parang every year naman ako may feeling. Parang gano'n naman every year sinasabi ko, baka next year meron na. So hindi na ako magsasabi, baka wala sa next year. Malay mo. Ba ako. So hindi ko na sasabihin, wala akong jowa next year. Baka sakali lang. Yeah, yung ano, di kong unexpected. Tas, Oo. saya yan. Di ba mas maganda naman yung unexpected? A few moments
Hi guys! I'm back! So may mga katanungan lang po yung mga Facebook friends natin na hindi ko nasagot kanina. So bibilisan ko na lamang po ngayon. So galing kay Sir Glenn Torrefranca, ating Facebook friend. So ang tanong niya, sino yung first kiss mo po? Hehehe, si Lionel. So classmate ko ng college kami. So nang dahil lang yan siya sa bilyar. Na-shoot ko kasi yung ball. Chas! Okay. Siyempre, okay. Siyempre, aside sa parents natin, siyempre may mga iba din. Crush ko din kasi yan eh. Anyways, galing kay Jace Sumulong. Hi Jace, what does the fox say? Ding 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 ding. Ilang alam ko, parang kanta yun, di ba? Okay. From Sammy Barualazo, most embarrassing moment mo. Siguro nung ginaya ko yung sinundan ko yung crush ko nung college ako sa crush ko siya nung college ako until now. Si Kit Ahok. Sinundan ko siya sa sinundan ko siya sa 6th floor, tapos ginagaya ko yung paglakad niya, ganoon oh. Tapos akala ko yung mga classmates ko kasabay ko kasi nga kinukwento kong paano lumakad si Kit na yung alam mo yung chest out, tapos hindi na pala nila ako sinusundan. Si Kit yung sikit yung katabi ko na pala, tapos tiningnan ko. Ayun, parang gusto ko magpalamon sa lupa noon nung yung moment na yun. Ewan ko naalala niya pa, kalimutan niya na yun. Okay, so ano pa ba? Saan pa dito? Question number 1. What one trait do you have that makes you feel good about yourself? I think yung pagiging matulungin sa tao. Hindi naman sa pagbubot ng bangko. For me nanaman ako sa tatay ko. So, kasi I learned to give not because I have many, but because I know the feeling of having nothing. Yes. Ganun ako eh. As long as kaya ko, kasi parang ang hirap na may humihingi na tulong na tapos hindi ko napagbiyan, yung, basta iba yung pakiramdam. Ganun. Pag hindi mo natulungan yung tao. Ganun. Anyways, I'm just one call away lang naman. Pag may humingi ng tulong, ganun. As long as kaya ko. Ayun. So, eto natanong na to kanina, tapos nasagot na din namin, bam. Refer, na lang. Yung would you consider yourself to be a fix it yourself or call an expert type of person? Nasagot ka na yan. So, number 3, do you skip ads when watching YouTube videos? Before, yes. Okay, our next question is galing kay Franklin Xiao na ating Facebook friend, at ito ang kanyang katanungan. Ay, okay, interesting. What is the most important lesson you've learned in your life and how would you apply to become a future well-known Miss Universe? Charot! Blogger or vlogger? Lakas maka Steve Hart, lakas maka Miss Universe, Jai. Oh, paano ba sagutin yan? Ay, okay. I work a lot in the slums of Tondo, Manila, and the life there is poor and it's very sad. And I've always thought, Chos! Miss Universe ka? Katriona gray ka, Jai. Katriona gay ka ba yun? Okay, paano ba sagutin? Siguro, sige, ganito yung sagot ko dyan. Kasi alam mo, Frak, I used to doubt myself. I have stage fright. Even though I do hosting, eto nakapagsimula na ako sa pagba-vlog, pero meron pa rin sa part ng sarili ko na alam mo yun, may hiya. Parang hindi ko pa siya maipalabas, ganun. So parang nagpapasalamat ako na every time nag-host ako, nakaka-interact ako ng tao, na kumbaga, naipapalabas ko yung ako, naipapalabas ko talaga yung mga gustong gawin ko, yung pananalita sa harapan. Ganito, especially like this, yung pag-YouTube na rin. Tsaka pagpo-post ko ng mga walang kwentang bagay sa aking other social media accounts. So, nagpapasalamat ako doon. So, siguro, yung wala kang tiwala sa sarili mo before, and there's this one person na sobrang naniwala sa'yo, and dumating sa point na siya na yung nag-offer ng tulong para gawan ka ng YouTube channel. So, maraming salamat kay Maril for that, for doing that. And, ayun na nga siguro din, na-push na rin ako na gumawa, na ipagpatuloy na. So, siguro kailangan lang din natin ng isang tao na magli-live sa'yo
though may alam nating may naniniwala sa kakayahan natin, pero alam mo yung ginawa niyang effort, so nagpapasalamat ako dun for doing that. And now I am doing it. Nakailang nakailang vlogs na tayo. So min, siguro kailangan mong kasi lang naman tayo may talent. Kailangan lang natin na na ipalabas yun siya. Ipalabas talaga. Okay. Ganun talaga. Kailangan nating ipalabas. Tapos, kailangan nating maniwala din sa ating sarili, sa ating kakayahan na kaya natin. And, ayun na nga. Marami pa akong kailangan matutunan. So, dahan-dahan hindi naman yan siya gradual talaga na matututunan mo. And, thank you. Thank you, Ma, for seeing my potential and for believing in me. And, kasi siya talaga I owe a lot sa kanya, sa paggawa ko ng YouTube channel ko. So, ayun. Thank you so much, Ma. And, I guess, ganun din sa mga taong naniniwala sa akin. And, for your question, Frank, I hope nasagot ko dyan yung katanungan mo. And I thank you. Charot! Kasi sinonggo ako bayot sa mga questions ninyo. Pero, I really appreciate it. I really appreciate it. Kasi nag-respond kayo sa, sa post ko. And I hope na patuloy niyo pa rin po akong suportahan. Sana may natutunan kayo. Kasi ako, from honest to goodness, may natutunan ako sa mga questions ninyo. And I guess, makikita pa tayo muli. And please, don't forget to like and subscribe sa aking YouTube channel. And don't forget to press the notification bell para in kayo sa aking next na mga ganap sa buhay. And stay safe, stay healthy. God bless you guys. And till next. Thank you so much. Bye!